Mga idol, umabot sa 173 disadvantaged residents ng Dagupan City ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS noong Huwebes, Hulyo 13. Pinakasiwaan ng City Social Welfare Development Office, PMO's Social Service Unit at City Treasurer's Office ang payout upang matiyak ang maayos na pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo. Bukod sa financial assistance, nagsagawa rin ng lecture ukol sa mental health na pinangunahan ng mga psychometrician upang mapalawak ang kalaman ng mga dumalo sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalusugang pangkaisipan. Nagbigay rin ng orientation sa disaster preparedness ang mga kawani mula sa City Disaster Risk Reduction and Management Council kung saan hinikayat ang mga residente na isabuhay ang mga natutunang hakbang sa paghahanda sa panahon ng sakuna. Samantala, nagsagawa rin ng pagpaparehistro ang City Health Office para sa yakap at gamot program ng ProHealth. Sa ilalim ng programa, maaaring makatanggap ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng outpatient medicines na nagkakahalaga ng hanggang 20,000 pesos para sa mga may alta presyon, diabetes, hika, sakit sa puso at itatanga chronic illnesses. At sa mga mula rito sa IFM Dagupan, sa Idol Denise Brillante sa IFM 104.7 IFM. IFM News. IFM News. IFM News.